Okay, power on natin. Ayan. So, ang naging problema nito, stuck up. Stuck up issue. So, ayan. Inoperahan na natin. Ito na. Nakabili na tayo. Para dito. So, buksan lang natin. Ayan. 6204. Ayan. Japan yung nakuha natin. Ayan. Nilinis na rin natin, no? Malinis na. Kinabit na natin. Tignan natin kung mag-okay. Negative. Nagpalit na tayo ng bearing. Pero wala, hindi talaga. Sukatin na. So gamitan natin ng metro. Ito yung luma na puro kalawang na, oh. Ayan, oh. Kahit yung pinaka puno niya, ayan, oh. Puro kalawang na. Ayan. Ayan, oh. Ito yung luma. Ayun na ka, dito mating na yung kapalit. Binuksan ko na rin, tinignan ko na. Ayan. Ayan. Yung loob niya, oh. Ayan, oh. Ayan, malinis. So, okay itong unit natin. Ito, magkapareho. Ayan. Magkapareho sila. Ayan. Magkapareho. Ayan. Magkapareho naman, no? So, okay yan. Select lang natin yung spin. Ayan, no? Nakaselect siya ng spin. Testing natin. Okay, start natin. So, ayun na, maandar na siya. Tahimik na tahimik yan, sir. Maandar na ang kanyang spin. So, okay na ang ating, ayan, higher washing machine.